Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Matalo. This January 2021. Padayon sa paglampo. Amo na itong butong guys. Francis K. Jr. at your service, Matalo. Okay. Para mag-reset. Ito, foundation. Very good, parang hindi mo boss. Daghang mas napay kaya ni mo. Pero nakahimo yan. Kasi kay, ano mo, nakanyang mo ba? Nagmay mo paagi ba? Ay, initiative nga na. Marag mo kang legacy sa ba? Loti! Hindi ka dali. Nari ka? Hala ka. Bahala ka. Dali lagi.